Okay mga bossing, meron tayong small body na ginagawa. Meron tayong laminated na install. Okay? Ang kanilang mga piyesa mga bossing ay syempre dala ng ating kliyente. Meron silang bagong 507. Meron silang condenser. So ini-install lang natin pati yung ating pan. Yung pan sa ating galing. So kakabitan na natin siya na mas matinong pan dahil yung kanya 10 blades lang. Pero yung radiator niya, ina-advise natin na magpalit siya ng mas malaking high speed. Tapos hanggat maaari, sira-sira na ang radiator, papalitan na ng panibago. Kahit yung replacement lang na plastic, pwede na yung mga bossing. Okay, so laminated din na evaporator, nag-convert. May dala rin sila mga bossing. Okay, so yun ang ginagawa dito sa ating small body mga boss. So upgrade lang tayo ng mga laminated natin na mga piyesa. Okay, malapit na ba yan boss? Naiinip na ako, nakatulog na ako Nagawa na ako ng muta. Okay, so mga bossing, ilang ginagawa natin sa small body natin. Siyempre, shoutout kay bossing Yun poging customer natin. Siya may alaga nitong ating small body mga boss So siguro, ilang taon ka na boss? Anong year model to? Halos kasi tandaan ni bossing tong kanyang sinasakyan Ay, wala na mga bossing mas gusto natin to mga luma. Kagaya ng sinasabi ko, mas gusto nating alagaan tong mga luma. Yung ating Honda City nandun pa sa pagamutan. So, pinapawas over ko na lahat. Hindi ko alam kung kailan lalabas pero naka-isang linggo na siya ron. Okay, so yun na lang. Condenser pan na lang kinakabit natin. Tapos sa load na ng Freon, magliligtas na lang. Nakababad naman, 250 PSI. Yan yung ating nakaload na hangin o nitrogen. Okay, tinaas na rin natin yung ating dryer dito mga boss. So wala na nang nakalagay dito. Pinatanggal na rin niya yung kanyang wiper washer yata mga bossing, nandito nakalagay, pinatanggal na niya. So kasi balak natin mga boss doon, baka maglagay pa ng additional pan, pwede pa natin lagyan doon kung sakali Pero pag solve na siya dyan sa ating pan at nakapag-upgrade na siya ng kanyang radiator at saka ng high speed na pan, hindi na naman kailangan doon. Pero nilagay ko na rito para mas mabilis makita yung Freo natin. Okay, ayun lang mga bossing. Small body. Upgrade ng mga laminated nating mga piyesa. Okay mga bossing, at yun na nga, nag-load na tayo ng Freon mga boss. Meron na tayong napakagandang reading. Mababa sa 30 ang low side, nasa 200 plus yung high side mga bossing. Kagaya sinasabi ko, may konting error na tong ating high side, pero binabasa pa rin naman yan ng halos 80% So sa madalit sabi, mga nasa 200 pa rin to, or 200 plus Kasi may nakikita pa rin tayo doon sa ating fan na hindi ganun kalakas. So pag napalitan na mas malakas yan, malaki pati, babibrate pati Pag napalitan na mas malakas, mas bababa pa itong ating pinakang high side. At may lamig naman na sa loob mga bossing. Pakita lang natin sa inyo, kahit pa paano meron na tayong lamig na nasa G's. Okay, so hindi pa nakakabuelo na maganda, pero meron na. Palagay ko naman effective yung ating pagkaka-convert. At yun na lang ang nakikita ko, yung isang pan, or kaya magbaka pa ng isang pan. Kaya tinanggal natin yung dryer dyan mga bossing, dito ko nilagay. Okay, so yun lang. Medyo maayos naman yung reading. Okay, so back to zero muna natin. Okay mga bossing, ayun nga, tapos na yung ating small body. At syempre magpapasalamat tayo kay Boss Lester, saka kay Boss Melvin. Ayun shoutout mga boss. Okay, boss, kwento lang konti. Anong masasabi mo? Kung sino mga magpapagawa ng aircon, sure dito quality talaga. Ayun Makikita nyo naman sa feedback ng YouTube talaga. Ayun salamat Boss Melvin. Tama Mel? Lester, okay. Magkamukha din kayo bunso na bang bunso? Ayun, mas matangkad pa yung bunso kaysa sa mga Okay, salamat sa inyo bossing. Salamat sa inyo. Okay, tapos syempre, hihingi din tayo mga bossing ng update sa kanila kung ano na yung mga kwento. Kasi ganoon naman tayo mga bossing Lahat ng kliyente natin, hinihinga natin ng update.
Kaya nga meron kami mga pinapasulat dyan ng mga number kasi talagang tinetext namin sila kung ano ng balita doon sa ating mga ginagawa, no? O kaya magpapa-update natin sila, ano? Papa-update natin sila sa atin kung anong nangyari dito sa ating ginawa, no? Pero mga bossing, yun lang, sa kanila tong ating piyesang kinabit. So, hindi sa atin to. Tayo lang ang nagkabit. Okay? So, dala nila yan yung mga piyesa na yan. So, sa atin lang, pan, dryer, saka, yun, yung mga linya, mga bossing, no? Para ma-tap natin dahil yung condenser niya ay, nasa may condenser niya. Okay, yan yung condenser niya, mga boss. So, talaga ng mga kailangan ng palitan, no? O kaya, in-advise na natin talaga sa kanya. Sa usapan namin sa messenger, mga bossing. Yan kailangan niyang palitan, no? Okay, so yun lang yan. Okay, mga bossing, mausok pa sa loob pero nakababa na tayo ng gis, no? So, pag binubuksan yung pinto, medyo umangat ng konti kasi nababawasan yung lamig, no? Pero goods naman, nasa gis. So pag naayos na lahat yung radiator sa kapan, sigurado ko bababa to. Okay, ayun lang mga boss. Maraming salamat ulit. Syempre, God bless sa ating lahat. Ingat lagi mga bossing. Thank you. Automatic.